Ayan. Kain po, bone marrow. Bahaw niya, bupis. Ang unod niya, pares niya siya. Welcome back mga studio to another mukbang. For today's episode po, mayroon po tayo ditong bupis. Lah, alami, ano mo? Yan o. Bupis, mga lamang loob po yan mga studio. Mayroon din tayo ditong Coles Kansi or Kansi. Nabili po ito sa Coles Kansi. Saka mayroon ditong kaldereta. Beef po yan mga studio. So tara, mayroon akong bahaw dito sa gilid po. Hindi natin patatagalin to, pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, mga kanta nyo, mintras init pa kayo, ma'am. Aso-aso pa. So, pag parari tao nas bupis. Sagol sa bahaw dito eh. Isa boss bupis. Okay, pwede na kamuton lang na ko. Bahaw niya bupis. Lumi yun. Lami sumsuman na. Nauna ako mabisag bupis sa suwa na. Purot na ni bahawa. Sudan lang ka. Geritas kalderita. Pwede ang arte ni sa kinagol na ni mga studio. Muro kang magpista. Namakal. Namakal, nag-ika, no? Okay. Wow, kahumok. Muna klaro kaon. Kaon sa gutom ba? Yung aso pala kadakad sa likod mo. Dito na tayo sa pinakahintay nyo mga studio. Tingnan nyo yung bone marrow. Grabe, bone marrow. Nagkukuha na ba? Ito, nagkuha na sa bawa sa ta. Maslum ba? Murag may pagkasinigang ni gansi. Dami mo ganun siya kay ting-init ba? Ting-init, ting-uwan. Ang unod niya, pares niya siya.
Dito? Gani. Naon na itong matagak ba ito tanan eh? Sus, kadaghan ay. Kenapa gitu? Sus kangin ni. Kansi usus. Di gyud makan si. Unsa naman ni bunmaruha ni kadaghan kang ngilingig ba ni? You know? Sus. Tangan siguro untuk sili eh. Yan. Kain po, bun maro. Perpawa sa high blood. Perpawa sa nagkaon. Lami gini kan siya. Lami siya para siya sa unod. Ya sumol ko siya kung kanusira mo kauno no. Hindi siya pamaris. Ganing bupis. Kasi bahaw mo. Tsaka parang mas masarap yun pang kapag mais, no? Yung kanin ba mais? Uy, may kalungag mais ha? Ako nakalimutan siya. Ang coke, kuha ito. Ako coke, ito. Ini ustaz gamay. Ngeri tak bang? Wow. Takut. Urut nung kanon mo. Urot ng bahaw.
Duha ra ba kunwaro ba pero dako ano? Tagmaw nyo kayo. Yung order ko pala mga studio 1 yun, special kansi. Yung mayroong bunmaro ba na malaki ba. Dalawang order ba yung in-order ko? So yun mga studio, grabe. Nag-enjoy ako sa pagkain mo ngayon. Kita-kits tayo sa susunod na video. Maraming salamat po. Peace!